hindi mainit sa ulo. Try nga natin. Okay. So, itong hat na to, magagamit natin sa pagja-jog or any outdoor activities. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Hi guys, welcome back to my channel. For today's vlog, you will not see me eating, you will not see me singing, but this time around, it's unboxing time! Eto guys, may mga nabili tayo online last Lazada 06.06. So ito, well actually hindi siya nakalagay sa box. Kung hindi nasa pouch lang guys, di ba? So, titingnan natin kung anong laman nito. Isa, tapos ito, at saka ito, Lazada. Ito guys. Siguro unahin nating i-unbox ito kung ano to. But kailangan natin ng gunting. Wait lang. Kuha tayo ng gunting. Ito guys is yung parang mystery box or mystery pouch. So tignan, nung pinurchase natin, hindi natin alam kung ano yung laman. So Lazada, bali gadget, hindi ko alam kung anong gadget to. So we don't have any idea kung anong laman, pero ito siya. Nag-expect tayo ng laman is cellphone, but unfortunately hindi ata cellphone ang laman. It's microphone stand. Pero nung in-order natin sa Lazada, hindi natin alam kung anong laman nito kasi nga mystery gadget pack. At ang presyo niya is 97 pesos. Ito siya. So guys, parang mamurahin. Ito. Para pag kumakanta tayo using our microphone, hindi natin hinahawakan, kung hindi, may stand na siya. Parang ganito. Stand. So, one down. Stand siya. Assemble na natin. Hindi pa nga natin binabasa kung ano yung ganito ba siya. Ay, ganito lang. Tapos ganyan. Paano ba? Wait lang. Tignan natin. Hindi natin alam eh. Aha. Ganito siya guys, oh. Pero hindi natin alam kung paano siya isabit. Pan ilagay. Hindi natin alam paano ilagay. So yan, basta ganito guys. Tingnan nyo naman, oh. Ganyan. Hindi ko alam kung paano ilalagay yung microphone dyan. Baka dito. Wait. So ito, microphone stand, para kanyan, oh.
Hindi na ako naghahawak ng microphone, ganyan na. So, 1 down. Lagay natin dito. Next is this. So, naka-sale to Ang cost bawat isa is 349. But then, nakuha lang natin siya ng 119 isa. So, bali dalawa ito. Cup Converse. Tingnan natin ganito lang pala siya. So ito, ganito yung pinili ko guys para yung hangin may papasok, hindi mainit sa ulo. Try nga natin. Ay, malaki yata. So itong hat na to magagamit natin sa pagja-jog or any outdoor activities. So magagamit natin siya. Tapos ito naman yung black. So bali 350 plus yung isa. Galing pa ng Indonesia guys. So overseas mga 1 week bago dumating. Diba? May pang jogging na tayo para hindi malamigan yung ating bumbunan. So this is the second item guys. Lagay natin dito. Okay. Kita ba dyan? Next item. 2 down. Next item. So, deliver ng J&T Express. Usually, pag may mga shipping fee yung ating pinapurchase online, you can actually select kung ano yung courier na pinakamura. So, I found out na J&T offers the lowest cost in terms of shipping fee, 65 pesos lang compared sa mga iba 90 or 100. So hindi na natin gagandahan yung pag unpack kasi hindi naman box na sinabi nating mag-unbox. Eto since hindi nakapack, i-unpack natin. Okay. Jogger pants guys, jogger pants. Magagamit din ulit natin ito sa pag-jog para may mga alternate pag napawisan yung isa, ito ang gagamitin natin. Ito guys, Adidas ko no. Kailangan bang i-fit natin guys? Ipipit ba natin to? So, nakuha natin ito magkano? We bought this for 119 din ang isa. Times 2 plus shipping fee of 65 pesos. Dark gray. Tapos lighter gray. Lighter gray. Kasi hindi na natin kumuha ng black kasi may black na tayo. Tapos navy blue meron na rin. Ayan. So dalawang jogger pants. Ayan. Guys. Etong last item is actually nabuksan na natin. So bali nilagay ko na lang sa isang plastic bag para pag i-unpack natin mas madali. So i-guess nyo kung ano to guys. So di ba usually we are doing eating show. So ito magagamit natin. Di ba parang banana leaves. So lalagay natin dito yung ating mga
imumukbang in the future para mas magandang tignan. Okay, diba guys? So ito lang guys yung ating mga nabili nung Lazada 0606. So all in all, ang ating purchase online is this, yung 3 na banana leaves. Banana leaves inspired na tray kung saan natin ilalagay yung ating mga imumukbang in the future. 2 jogger pants, light gray at saka dark gray. 2 hat pang jogging, may alternate tayo kaya 2. At saka etong microphone stand. So wala pang 1,000 ito, wala pa yatang mga 600 yung nagamit natin sa pag-purchase ng mga items na ito. So if you're a wise buyer, tignan nyo yung time kung saan maraming sale, kasi almost 50% yung discount na maa-avail nyo once nagkaroon ng sale sa Lazada or Shopee. But in my case, kasi I usually patronize Lazada. But of course, disclaimer lang, this is not a sponsored unboxing wherein pinopromote natin ang Lazada. But then, yun lang guys. So after unboxing all these items, tayo ay mag-tsaa muna mga kapatid. So Lipton, baka naman sponsor. Lepton tea, baka naman. Mag-tea muna tayo guys. Mag-tea muna tayo after unboxing. So pag bloated ka or marami kang kinain guys, para matunawan ka, mag-tsaa ka lang. And most Koreans prefer tea rather than coffee. Kaya tingnan nyo, yung mga Koreans ang i-slim nila. So slim naman tayo, di ba? As you can see. Ang init. For those who are new to this channel, please consider hitting the subscribe button, comment, like, and share this video, and of course the notification bell. Don't forget, para pag may bago akong uploads, mano-notify po kayo. And it's shout out time. Shout out to the members of Team Patusok, Team iBaggers, and all my legit and organic friends in the YT world. Mega love shout out to all of you, and stay safe everyone. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli, bye bye. Hanggang sa susunod na unboxing. We will see in my next vlog, singing and eating. Thank you so much, bye.